After 1 hour, ayan, kumukulo na ang special papaitan ng Bicol version. Ang sarap, ayan na. Ayan, ang sarap, ang bango. Ang sarap humigop ng papaitan. Ayan, oh, ang lambot. Tingnan nyo ang lambot, oh. Wow, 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 yummy. Ayan, ang sarap. Gusto nyo? Good morning mga ka-master Chinitos. Dito tayo sa kusina para i-share ko naman sa inyo yung lutong papaitan ng Bicolano version. So ayun, habang naghihintay tayo na kumulo yung ating papaitan, maghiwa muna tayo ng mga ingredient natin. Bawang, sibuyas, sili at luya. Alright. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's facts, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean, and I bring it to the mad light, ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Ayan yung luya, sili, bawang, sibuyas, papaitan. At ayun, kumulo ng ating lamang baka. Ayan. Ngayon huhugasan natin ngayon ito. Patamigin muna natin. Ayan, habang nagpapainit tayo ng kawali, maghihiwa naman tayo nitong mga laman loob ng baka. Ayan, hiwa-hiwain natin ng maliit para mas masarap. Alright. Yeah. At eto na nga yung balat natin ng baka at ang laman, yung atay. Ayan yung mga sangkap natin. Ayan, at nag-umpisa na tayo magpainit ng ating lalagyan. At ayun na nga, mainit na. Lalagyan natin ng mantika. Kalatin lang natin. At ayun, unahin na natin ibagsak yung ating luya para maluto. Ayan. Marami yung tinano ko na luya nilagay, 3 piraso. Para mas masarap yung sabaw pag higop natin ng papaitan. Ayan.
At isunod na rin natin yung sibuyas. Ayan, haluin din natin. Sunod na rin natin yung bawang. Bango. Kung nandito lang kayo, malanghap nyo ang bango ng ating papaitan na linuto ngayon. Pagkatapos natin igisa yung bawang, sibuyas, luya, isunod na natin yung balat ng baka. Ayan, ilagay natin yan. At ibuhos na rin natin yung laman. Pati yung atay. Ayan. Pinaghalo-halo na natin. Ayan. At sa puntong ito, pwede na rin tayo maglagay ng pamintang durog. Ayan. At isunod na rin natin yung asin. Yung tama lang. At ilalagay na natin yung patis. Ayan. At pagkatapos natin lagyan ng mga ingredients ay paghalu-haluin natin. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Mineral na tubig. At ilagay na din natin yung pinapaitan mix. Ayan, better beef. Isang sachet lang, ayan. Dahil dito sa Dubai, walang papaitan. Alam mo yan, kaya ang ginagawa namin rito, yung papaitan itong nasa sachet lang na mix. Ayan. Para magkalasa lalo, pinaghalo-halo natin para hindi magbubuo yung sinigang mix, yung pinapaitan mix natin. Ayan. Hinalo ko para hindi magbuo. Nako, sarap! Ayan. Ayan. At isunod na rin natin yung sili. Ayan. So ngayon, takpan na natin, pakukuloyin natin ng 30 to 45 minutes. Ayan. Hayaan lang natin yan. Hayaan lang natin na kumulo ng 30 to 45 minutes habang naglilinis, naghuhugas tayo ng mga pinaghiwaan natin dito. Ayan, after 1 hour, isang oras talagang pagpakulo ko dito. Ayan, makikita nyo. Ayan na. Kumukulo na. Wow! Ayan. Ayan, oh. Ito, oh. Ang lambot na. Ayan, oh. Ang sarap. Oh. Papaitan. Ayan. Ayan, higop tayo ng sabaw. Ayan na yung papaitan ko. Sarap na. Mula dito sa Satwa, Dubai, kain na! Sarap! Ang sarap!
Ang sarap. Ayun no. Ayun no. Ang sarap, ang lambot. Saka kain tayo mula dito to 1K road to 1,000 subscriber na tayo mga kamaster. Chinito dyan. Maraming salamat sa suporta. Bye-bye!